Ang utak. Ano, okay pa yung utak? Ngalip naman eh. Utak is real, oh. Pasira, Chong. Utak reveal. Ayan na po, utak reveal. Utak reveal. Ayan. Sa mga nagpapa-utak reveal dyan. Ano, utak. Mga walang utak dyan. Ito na, bigyan mo ko ng utak. Oo. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng lechong paksiw. So, eto po guys yung mga ingredients. So, ang gagamitin po namin eto ganito, bulaklak ng saging. 5 ganito guys. Tapos 7-Up, tsaka Mang Tomas. At tsaka ang lechon. Mga napanoorin para marunong ka na sa susunod. Hindi mo natatawagin si Joe. Saan yan? Paminta mo. Dapat sa inyo ito, Chong? Ganda nga yun. Ako gusto kumangha. Bulaklak man saging. Dahon ng bulaklak. Up is real. Mas malasa kasi Magic Sarap. Hindi rin hahaluin to, Chong. So, ayan na po guys, lahat nilagay na. Pero hindi po hahaluin dahil may suka. So guys, hahayaan lang po natin siyang nakasingaw. Ganyan. Pag nawala na po yung amoy suka, saka po ilalagay yung Mang Tomas. Sa birthday mo. Ano? Palito tayo kay Chong ng ipon. Doon ka. So, eto na po guys, ang ating lechon paksiw. Wow! Lechon
Paksiw. Ba't parang hilaw pa Chong yung dahon ng ano? Ito na yan. Luto na ba yan? Hindi na masyado na, ano yan, na bilad. So ibig sabihin, Maganda yan, nakuha yung mapula-pula na yun. mali pala yung nabili ni Mama. So eto na.